So, yun, what's up mga orang? So ngayon, may gagawin kaming challenge yung When I Look at You challenge. So, ang mechanics ng gagawin namin is kakain muna kami ng siling labuyo. Tapos, kakanta kami. Haha, may twist. Yun. Gimana yan? Gimana yan? Dito ba ito ba? Ikaw yung mata ha? Ikaw yung mata ha? Ang nag-request pala nito is si Ma'am Brenda Badiles. Shout out. Mga mamarang, mag-ingay. So ngayon, wag na natin itong pagkatagalin pa. Simulan na natin to. Yeah, come on. So, ang unang sasalang daging lumapon. Itong sili, kakainin ko before I'm sing. English po kamay po. Unting English lang. Sige. Anan, berkrake. Ang katunga. Oh. Oh, si Dario may napokus. Oy, tara. Okay, pangit. Cause there are currency. Oh, kayo. There's this life in easy. When I'm in world I'm feeling apart. Alang. When I look at you, Another sili. when I wear Kanta gid gaw. Banat yan. Ikaw na. when I look at you, when I look at you, May pabiyaso nga itong ko na naman. Wala. when I look at you, I see forgiveness. I see forgiveness. Walang kayo. Ang ngakang sili dua kabok. Igura ko kinahalangan. Mamitsura. So ang susunod na sasalang ay si Hoy, isa. So ang susunod na sasalang ay si Dario Balasik Calyaw. Pili lang. Ay, kanay ko dua ko. Pumili ka lang. Yan. Dua ka sili. Dunganon. Oh. Ipakita sa ng pagkaon. Mga nga sag nakaon ba? Inyon tayong daya. Ay, sama. Sige. Hello. Cause there is no guarantee that this life is easy. Yeah, when I work falling apart, when there's no life. Silio. Para mawala ng kalang. Para mo. Nay! Look at you! Parang video sa'yo mo. Dugang ipagsili oh. When the waves are flooding the Numulas Dario. Hey! My holy Nilak! Nilak! Hi! Hi! Look at you! Hulog ko. Singot. Singot na. Hilak ko na. Ang susunod na sasalang ay si Vince Yano. Yun, dara oh. Pili, pili na. Oh, green ako kay rasa mo guni. Ready na. Pakita ka na siling ikaon. Siling ikaon, pakita. Oh, siling. Kana na. Ketunga. Lima naman ang sige. Kanta na. Quarantine mo. Kude, no quarantine. Kus ka pa. That this life is really. Kus ka ba? Wow!
Sang apa? Tenang, tiwas. Wake up, Zazak. Orang na yung zombie si Jack. Ay, look at you. Look at you. Wake up, Zazak. Seru ngobot. Ay. Naik guys. Bye. Where look at you. Yaga! Look at you. Tagay na, tagay na. See forgiveness. Kubudak kulaway. Lah, matay. Dila mo pag-inom sa gabi. Magaling nga. Kasi kaway ni Muhan. Babana. So ang susunod at sasalang ay walang iba yung singer sa aming grupo, si Rodel Dohalongson. Si Hi Rodel. Yun. So masasasiya natin yung singer na Sile. Pili na. Ako mapulan eh. Hindi ko mayusin. Na. Ops, pagkita sa lang pagkaon. Kita muna. Kita mo. Karagyot, sili gyot, di jud mo makaingog but-but ni kay naon tanawa puro maprendaan muro kag mamatay anay. Timu pa, timu. Pero kan una mo. Yung kaso ka mo pagkanta na din mami ko tuwa. Ha. Ah, wala ra. Na-play na. Ni kanta part. That is life is easy. Game night. What is falling apart? No light break up. Ato bang part? Ato bang nila? That's when Dugangi. Dugangi rumawala. Dugangi Simon. Dugangi pa to. Waves and flood and find my way home anymore. That way I look at you. Okay, come on. Oh, apa? Will I look at you? So ngayon ay ang susunod na sasalang is si Simon Villarus. Ito ang sili. Oo, pasok ka na 11. Halang pa sa gyapon. Okay. Kuha ang duha. Kauna ra. Okay, kauna. When I look at you, hindi jak tani ron. Idol mo. Tunggu lang. Ipakita ang pagkaon. Ang saging sa pagkaon kan agtarong. Hilak yung kana si Boy Tapang. Oy giluwa uso na. Ah, matay Dugangi. Sa ka matay to ay pagiluwa. Halang na po. Halang na gani. So ground mo. Oy, challenge ko patuga na. Oh, sige kanta. Sige. There is no guarantee. Oh, di-report. This life is easy. World is. Oh no. Ay giluwa matay. Look at you. When the flooding dome show. Oh, minado. Look at you. Idulit. Ayo ka diri tebang. Oo. Matay. Ato bang Ato bang diri ba?
Lawan. Ito bang dari sana, ito bang sa, ito bang. Oh. Aldin na. Ang susunod na sasalang ay Z. Haji Watson. Sili. Punit sili na. Punit na. Kana. So yung naghaamo sa akin ng walang kwentang request. Ito yon. Sili. Mindset ba? Mindset ba? Ikaw ba? Sige, sugdi na. Mindset lagi. Okay. Oh. Oh. Say. Pangit siya. Oh. Ang gadudo man. Saba, ito na dito. Sa pa. Kana sa una. Sige. Murag na ko dai isang tulo man dito. Saba. When the nights are there's no guarantee. There's just life is easy. No falling apart. No. Giganti mo sa Sa. That's when I look at Kana sa usa ka sila. Oh. I look at Kana sa usa ka sila. Oh. Happy birthday! Batikon! Happy birthday! Hot cake! Giat cake! Sabi mo, Kakaingon kag. abi ko gat kikon yaga. Mo muli kayo ako. Naon siya muli para ba oh. Kana tiwasa. Oh, orang kay killer clown. Tiwasa. Balik. Tuwag. Gameplay ako. Kata. Oh. There's no guarantee that this life is falling apart when there's no light of the kingdom's trust. Wala nga, magulit. Ay, sektor po yun, pabicture na ta. Abi ko gat kikong. Ano ko garing na, Che? Mike Dulce. Okay, klaro man. Matay trader man kami. Trader. Ay, papalit. Ay, kapalit to. Mga bobo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Kailak tao na oh. Salamat. Salamat ko, Ben. Salamat message oh. Salamat sa piki kong makibigan. Akala mo? Kaya kung mag-hot cake. Mag-hot cake. Hindi pala itong itlog o garina. Hot cake. Ni kuya pa na. Wala tayo ka na. Ni. Gagimok pa siya. Gagimok ng dila. Malus pa ng dila. Piyon. Halang kayo mo. When I got on Maligo ta sa bola. Guarantee. Maligo ta sa bola. This is life, sweetie. Yeah, pa.
Girls! No! Ato ka kantahe ka. Ato ka kantahe. No! Ngilak! Ano, tears of joy! Sige katawa ganyan. Nakaingon nagwigdili halang tinuod. Kaya na to, pero una kaya ba? Alam kay Carl na. Tears of joy! Look at you, Algie Watson! Look at you, Algie Watson! Guarantee! Okay. Guys, itong picture oh. Guys, itong picture. Dar. Okay, okay ra ka? Midex. Wa nang nawong. Nasa ita. Midex. Ala, kisay gawin ni Dario. Iaway ko kay bagan ko kuyab. Daan kay. Tabulan tipo baway. Unsay mga feelings. Unsay mga feelings. Sile. Wala din kahalang no na. Si Alvin ra may murag wala na pick do yan. Nadadaot si kamay no. Nadaot kamay. Sus ko Ginoo guys. Dako gyud pagkadaot. Nabakil-kil lang siya. Yo. So, Sile. Nagsuka na rin. naon sa ka Dario? Dario, naon sa ka Dario? Naon sa ka okay ra ka? Uy, okay ra ka Dario? Dati mo rin ang motong mag-RO. Ano na ara naman yung RO ta? Naon sa naguba ng nawang? Anong nagkakausila? Saan reaction? Saan reaction? Ano mo? Di mawala. Uy, kamala. Ito bang kamera to bang? Di mo wala. Uso sa imo, di magkapakita ng kamera. Nasigaw. Nasigaw. Oh. Unsay pamati di mo dari nang at tabang dirang. Unsay pamati. Asa nang nawong? Oh. Eh. Yung kan challenge mo tanong ka. Dili sa yun. Never say boys and girls, I will not Sa marto siya guys, so nalingaw mo nga video, happy birthday diary yung tawa. Yeah. So mo dito ako i-challenge di ang si Corpodemic na mabuhat ani nga challenge. Yo. Mo dito. Sa marto siya guys, shout out na ta. What's up mga mamarang? So karon shoutout na po tayo din sa YouTube. Kaya ni-comment mo. Unang shoutout na to si Anali Pirma, Antonio Bicora, Julius Lawrence Butlay, John Rio Vite, Junivar T. Magos, Yanix TV. Shoutout ni Gina Andag, Jan Audrey Suarez, Bilsari TV, Lisamay Vlog TV, Jello Vlog TV, Enros Saison, Ugbogto Vines, Josefina Milan, Alger Caporte, John Lia Asna, Iris Lusa, Jalpenias, B-Boy Ginar, Antonio Becora, Roldan Ros, Jan Chris Libre, Mikaisi Patak, Ronald Almedilla. Shoutout to utro sa i-quarantine dia si Kang Klaran, si Jericho Lapinig, ug si Abay Butyo, ug siyang uyab dia. Good luck kagawa sa mga hapit Domingo Pon. Sulod tuig 1984. Shout out ko sa nanunglo nako Steven Simon. Wala sa pag gatunglo kay gingon na pag kuan. Gingon ako ipaampo. Usay pa na ipaampo nang maayo araw ipaampo ka. Kaya naman ang mga tao git COVID ko. Happy birthday sa among kauban nga si Andy Watson! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Interview part sa mga may istorya. Sa may istorya. Niabot ka ng tuigan. Sa may kuwan. Happy Nakabot ka nga, taman ramon takag kuwan. So kapasalamat de ko sa COVID kay kung wala dyan ang COVID di na dyan kong tabuhi karong panahon na. Ito mo tayo mo itong nagpasalamat ko sa COVID kay kung dili tungod ang COVID wala nagumigit kaun-unta. Nya amo pamilya wa nagyon. May kay nahihatag lagi na mog sardinas. O katong NFA nga kay dahil salamat ato bisag katong kinasing-kasing yo. Dahil salamat. Pagsumpay sa kinabuhi na to. So, napre ko shoutout dahil sa ako, amiga nga si Sophia Quezon. Shout out dahil sa kong ate Rose Marcel Lumokso. Shout out ko sa uyab ni Vinci Gian is. Sa mga to siya tanan guys, kung nalingaw mo ay mo kalibot pag-subscribe ug pag-hit sa notification bell para ma-update ko sa mga kalingaw na mong video. No, nanawgay na jud mo. Kay nadugay na pagay na mo shoutout nga butag 8 minutes. So din nila tatamaan #mamarang. Kapalo na mag-magaon sa mo, subscribe. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. So, asa. So, kaning video gi-edit ni Kwan ni Ina Garnet. So, subscribe Secure Foodemic. Sebulu-bulu